May rainbow na wawala. Kailangan patay. Kasi sabihan kasi natin. Kasi akala mo na na-respect. Kaya naglalap yun Sir Larry. Ay, oo, ang guwapo yun sa Larry. Bagay na kasi, ayun. Kasi kami naman yun. Ay, pero talagang guwapo. Oo. Pero si Doc pa talaga ano sa mga. Ayan, sir. Sabi namin, sige, nagkita mo lang. Sige, nagkita mo lang tayo. Nakapagkatawa siya. Umalit kayo. Kasi po yung sa anak nila, yung senior. Kasi dito, sa conclusion din. Ilang curve nyo, malabo na. Oo, layo, no? Layo ng curve niya. Putol siya, no? Ay, hindi. Ayan ang kadugtong. Mataas lang, ano? Mataas ng kadugtong niya. Malabo lang. Nawawala na yata, no? Kadugtong niya. Pero yun siya yun. Ayun, Ganda, oh, tingnan mo yung ano, yung dito sa video. Diba? Nandito mama. Ayan na. Asan yung kalas? Ayun din doon na sir sa Ang layo. Saan kabila? Dito? Dito? ayun o. Sige, makukuhanan mamaya yan. Ang layo, no? Ang laking rainbow. Kalahati lang yung nakikita dito sa... Kaya siya napunta. Kasi mag-play marunong na sila. Sagay niya na mayroon naman ang paglaan is flower set. Hindi naman ang babae. Hindi na kumulang. Hindi na sa ito. Pero kung sana kung hindi niya ayos tayo. Saka ako kailangan natin para kumalunan sa kanya. Parang dalawa siya ito sir. O yan o. Oo nga, parang dalawa. Galing. Alam, may kinakasal yata taga-tikbala. Oo nga, sabi ko. Parang dalawa. Dalawang araw? Dalawang rainbow. Kinakasal na yung tikbana. Ayun, bakit nabi ayun? Kunan nyo? Ah! Kunan nyo, sir. Kwan po, ano to, kalahati lang. Rainbow? Kalahati lang. Oo. Muulan na naman yata. Muulan na naman. Hindi kaya mara. Yung rainbow? Oo. There's a boat at the end of the rainbow. So look at the end of the rainbow. Hanapin natin. Oo. Because there's treasure gems. I think so. Magaganda tayo na tayo. Pero, ano na bakit natin ito? Grabe. Nawawala, maliit na, wala na. Yun pa, oh. Pinuli ko na naman si Sam. Lagi ko lang si Sam ang binubulong ko. Naman.